Yung pala ng gol. Yung pala ng gol. Di ba kabang? May entry, di ba? Eh, karoon nila, 50 above. Yeah, yung pala. 40, mahirapan na tayo eh. Dapat sa 50 above na eh. Okay, di ba yung pala ng gol, di ba? Yung Wache Boy, Kabangi, Puto Central, Panamon, CMC, NMLA, Group. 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 Group.